of all things. As what I've mentioned dun sa aking previous vlog, na this is my first time hiking and camping in the wild talaga. So I'm very excited. So we're here. Grabe naman po yung taga. 7:33 na pala in the morning and we are now starting. First things first, ang ginawa namin pagdating dito sa Bataan, dumiretso muna kami sa barangay para iiwan yung mga vaccination cards at saka yung valid ID. So iiwan siya doon para pagtapos nyo dito mag-hike, kailangan nyo mag-out doon sa barangay ulit. Ito yung alarm ko, ganito nga yung sound na alarm ko. Hey Google, play nature sounds. 7:52, na-reach na namin yung end of the paved cemented road. And now it's time for the rocky red road. Yung mga bato medyo madulas yan. Crikey! Ito yung sasabihin ni Pat pag siya kasama natin. Crikey! Crikey, may kalamansi. So ano masasabi mo sa mga viewers na mag-Netflix sa bahay na lang. Char! The best ngayon kasi wala pa masyadong tao. Wala pa tayo masyadong makakasabay. Kaya para kang soaked talaga sa nature. Which is good. So nice. Yan ang slideshow. Paano mo i-explain to gaano katarik? Ba't di kita? Ni pansin? Oo nga no. Kaya tutok mo pa sa baba yun. Hindi talaga Akala mo pa ganun lang. Gantuin ko na lang, no? Yan, oo, ganyan. Doon ka, banda, konti ka. Mamayo ko na! Ayan lang! Dito na Hindi, tingin ka sa camera habang Dito na lang naglalakad. inabot yung vlogging. No. Para ganun ang balat yun, namumula na yung chicks mo. Siyempre, as a natural mestiza. Ganun lang all the time. Yung signal dito. I hope. Signal. I hope. mahina. On our way to Papaya River, estimated time natin sa Papaya River ay 2 hours? 2 hours. 2 hours or 2 hours 30 minutes? 2 hours Depende pa kung pala. gaano tayo kabilis dito. Kasi medyo nakakabagal tong terrain. Mas sisikip kasi ng onte. Left leaning ka dapat. Yung tungkod mo, ipang ganun mo. Ipang ganun mo yung tungkod mo. Mama, una ka, video mo na alay. No. Sige, hawak mo kamay niya. Yan, oo, yan, oh, ganyan. Yan. Yan. Lahat, ano ka, 4 legs ka ngayon. O, All dandan. 4 legs. Silip-silip sa apakan kung kita mo. Yan.
Kaya mo yan! Kaya mo yan! Yan! Kaya Basta may, as long as na may hahawakan ka, safe ka. Huwag kang mag-alala. Ito ba? Tama to? Kaya nga sabi ko sa'yo, paupo kayo eh. Hawak muna ng secure, tapos saka baba. Yan. Oh, tapos yung kanan mo itabi mo sa... yung kaliwang paa mo tabi mo sa kanan. Katabing-katabi. Yan, tapos... Lipat naman sa yan. Tita ba? Tita, napapressure ako. Nasa likod mo si Mau. Nasa likod mo lang si Hindi ka malalaglag. Malalaglag tayong dalawa. Pag nalaglag. May kasama. At least may kasama ka, di ba? Oh my God, madudala sa isa pong pa. Hindi ka madudulas. Yan na, patag na to. Itong inapakan ng paa ko. Huwag ka matakot dyan. Raiza, yung tapak mo. Ang sarap ng lumot. Parang foam. Nagbago na po yan. Oo, nagbago na po yan. She's a changed woman. Nagbago na. Kasi iwan namin siya sa dilim kung hindi siya. Basta dito lang sa ano, huwag kang pinabobo moves dito yung tumatalon. Huwag mo gagawin na kahit mukhang patag. May hindi ko talaga makakalimutan yun eh. Nangyari kasi sa harapan natin. Pasikat eh. Tumalon. May macaroons. Ingat tama, malambot na yung mata. Finally, na-reach na namin yung Papaya River. Tingnan natin. Oh, malamig pa din. Ang ulam, adobo. Yun yung malamig sa likod ko kanina. May cooler. 3 hours 30 minutes yung akit. Another adobo. So, ang ginawa ko, nagluto na ako the night before ng adobo at saka pinakbet. Tapos, frozen, and then nakaseal siya dito. So, ngayon medyo malambot, pero malamig pa rin siya. So, ang gagawin na lang is iinitin na lang siya. Tapos, yung pinakbet, tinanggalan ko ng kamatis para hindi siya madaling mapanis. And of course, lagi namang trusted ang adobo na hindi madaling masira. So, super excited for this. At saka tinanggalan na rin namin ng buto para wala masyadong trash. Ano natin, distribute mo na yung ulam para... Or pwede dito na lang natin lagyan. Tanggalin na natin yung mga takip. Tanggalin yung takip. Lagay sa loob ulam. Iyom. Ako, Di ba nang ex ang tubig? Palitan na yung tubig niyan? Gumanon pa kayo. Hindi, kahit ito muna. Ano talaga? Ano lang. May cover. Tapos dadali na sa ano to. iwan nyo na yung tubig pag di kaya. Layakan sa... Medyo mahirap. Ate, off ako na talaga ng Friday. Pagkarabil pa lang, mahirap no. Hindi mo ako mapapabangon ng kama sa Friday, promise. Wait, photo. Ano ba ang tawag dito? Ito na yung final assault. Ito na yung final assault. So, grabe, mas mataas pa sa akin yung mga sunod na hakbang. Bali naka-level yung camera sa'yo. Yeah. Yan, naka-eye level. Tignan nyo. Ewan ko nabibigyan ng hustisya, pero ang gagawin ko is, gagapang na lang ako. Kaya mo yun? Kaya mo. Ang ginagawa ko, nilalagay ko sa taas bago kumain. Ano, pasta mo na. Mas steep siya. Oh my God. Mahirap! Mahirap.
Pero masaya, masaya. Si Mami! Spider-Man. No way home. Lahat na ng langgam na kilala ko. Wow. Ay, si Carl. Hintayin natin dito. Hindi, baka gapang yun. May tubig pa naman. Yo, pinapatong ng patong. Tingin sa likod. Teray, Wait lang. sobrang tarik. Look what you did. Lasam. Look Lasapin at mo. your steps. Vertical. Then, Almost tap ano, your no? shoulder Almost 90 and degrees clap eh. your hand. No. 90 degrees. Review. 5 out of 5. Mukhang pwede na akong double ni Spider-Man. May nipa dyan sa kanan. Dalawa lang. Masahan tayo dito. Medyo straight lang. Final round. Fight. Challenger! Di pa nga timpik eh. Hindi, para may view na din. Pwede na. Tingin sa taas, tingin sa taas. Ayan na. Lalahib na. O, go. Ayan na. Ayan na po siya. Hindi na po maipintang kanyang mukha. Oh, say hi. Gandahan mo naman. Ayun, ang ganda ng view mo sa likod. Lingon ka sa likod. Oh, di ba? Oh. Tingnan niyo po si Raiza Contawi na nagsistruggle. Sa ating campsite. Uyak. Grabe. I survived but I cried. Kasi muntik na ako dumulas kanina. Na-stuck siya sa isang puting kasi tagal yun. Finally guys, we reached the ridge. So dito na kami nag-pitch ng tent, dito na kami nag-set ng camp. So bibigyan ko ng quick tour kung ano yung itsura ng campsite namin, which is this one. Nung binibuild kasi nila yung tent guys, sobrang tulog ko. So hindi ko napakita sa inyo kung paano namin pinitch yung tent. But anyway, it's so easy. So si Rufin, no, sobrang comfy niya. Nandiyan siya, nakahamak camping siya. Sobrang ang luwag-luwag niya dyan. So, ito yung tent namin. Ito yung tent nila Mami and yung kapatid ko. And then, ito sila Mau and Camille. So, dito sa loob ng tent namin. Hi, Leah. How are you doing? Ito yung aming inflatable mattress. Ito yung bag sa paanan lang.
Tapos yung mga necessities lang. Tapos dito sa vestibule, nag-set na kami ng mat. Nagpalit na rin ako pantulog wear kasi may nagkaroon ng monthly emergency. Let's see. Paliitin mo. Marshmallow. Oh, feed. Pwede rin may adobo, tsaka may... Tsaka lutuin natin ngayon yung yung Brgy, yung namin, bibigo. yung mabibigo. Yun, magliliyab na. Pwede. Kasi tubig lang yun, di ba? Yan na. Yeah, tinan na natin ang fire. Let's see. Very Come good. on, let's go. Ayun na. Very good Wow, ayun na. Vienna sausage. And kakatapos ko lang mag-skincare. Hindi ko na na-videohan kasi sobrang struggle sa labas, especially. And sobrang dilim na. Nakapasok na yung set ko sa inyo, oh. Ha? Itong pinaka-chandelier namin sa tent. Ito yung extra lamp na dinala ko. So, buti na lang. Medyo maliwanag. Guys, sobrang nakakapagod, I have to say. As in, for my first time hiking and camping in the wild, super challenging, but super worth it. And I cannot wait to wake up early in the morning. So, medyo mag-early bedtime ako. It's already 8 p.m. And I think since sobrang pagod, makakatulog din ako in a bed. But yeah, so proud, so happy. I guess I'll see you guys tomorrow.